Side stand. Tiplo ka. Side stand. Ito mga paps, yung side stand switch ko ay matagal na siyang nakakondemn dahil sa personal kong kadahilanan. Kaya ngayon naisipan kong gawin siyang hazard switch. So kapag naka side stand ako, automatic siya magha-hazard. Then kapag ni-release ko ay mamamatay yung hazard. So, bali mga paps, kung gusto nyo gayahin yung ginawa ko, kakailanganin nyo lang ng isang 5-pins relay at saka dalawang rectifier diode. So, para gawin yun, hanapin nyo yung side stand switch. Nandun lang yun obviously sa may side stand. Then, yung side stand switch, meron siyang dalawang black wire na nakakabit. Then, puputulin nyo yung isang wire doon. Then, yung isang wire, yung galing sa pinutol nyo, ay i-connect nyo doon sa isang wire na hindi nyo pinutol para maging rekta na siya. Kung baga, kahit anong action man na mangyari dito sa switch, kahit mag-side stand man kayo ay umaandar pa rin ang inyong motor. Then, yung pinutol nyo naman na wire, galing doon sa side stand switch, kahit alin doon sa dalawa dahil parehong black din naman yon. So, yung pinutol yung wire doon ay i-connect nyo sa terminal 85 ng 5-pins relay. Dahil yung terminal 85 ay trigger yun ng 5-pins relay. Then, yung isang trigger ng 5-pin relay, yung terminal 86, i-connect nyo lang siya sa accessory wire. Ang accessory wire ng MIUI 125 natin ay color brown. So, yung natural lang na pagka-brown, huwag kayong magtatap sa dark brown dahil ang dark brown ay para sa signal light yun. So, yung natural lang na pagka-brown. Hindi rin yung brown na may, na may stripe na white dahil yung brown na may stripe na wire ay para sa flasher yun. So, yung 86 ay sa brown yung itatap. Then, yung terminal 30, yun naman ay itatap nyo doon sa brown wire na may puting stripe. Yung brown wire na may puting stripe, siya yung dumaan sa flasher. Siya na yung 12 volt supply na nagpa-flash. Dahil yung flasher ay may dalawa siyang wire. Yung isa ay solid brown, which is accessory wire yun. Pwede nyo doon itap itong 86. Then, sa katabi niya ay doon nyo itap yung terminal 30. Doon sa may white stripe na wire. Then, ang last yung itatap ay yung terminal 87A. Yung terminal 87A, i-split nyo siya sa dalawang diode. Yung diode na gagamitin nyo ay, ang tawag doon ay rectifier diode. So, siya ang magsisilbing blocking ng voltahe para hindi bumalik. So, yung diode na yon ay mayroong silver markings sa isang end niya at saka sa isang end naman ay wala. So, yung may silver markings na end, siya yung papunta sa ilaw. Siya yung mas malapit. Siya yung itatapat nyo mas malapit sa ilaw. Then, yung wala namang markings na end, siya yung i-connect nyo sa 87A. So, yung signal light ay dark green and dark brown. So, interchangeable yan kahit saan nyo itap yan sa dalawa. So, ganun lang kasimple yung ginawa ko. Kung gusto nyo gayahin yung ginawa ko mga paps, screenshot nyo na lang ang diagram na ito. So, 100% ako sigurado na gagana yung gagawin. Pero, bago nga pala ang lahat, kailangan nyo magpalit ng flasher relay. Dahil yung stock na flasher relay ng
MIUI 125 natin ay hindi kayang magpa-hazard. At saka yung yung sa indicator naman sa may panel, para mag-blink siya, yung nagbi-blink kapag nag-signal light tayo, para mag-blink siya kapag naka-hazard kayo, ay gagamitan nyo din siya ng diode. So, search nyo na lang sa aking mga previous videos, doon sa mga video ko kung paano magkabit ng hazard sa motor. May mga itinuro na ako doon kung paano paganahin yung yung indicator sa dashboard natin. So, yun lang mga paps. Sana nakatulong sa inyo ang video ko na ito kung gusto nyo gayahin yung kagaya ng sa motor ko.